just wanna say Merry Christmas, Merry Christmas in advance. At sana ay nasa mabuting kalagayan ang lahat at maligaya. Po dito sa Bohol ay nakakalungkot kasi ito po ay pila ng gasolina hanggang doon sa dulo. Dito na, oh. Doon pa malayo pa. Doon, malayo pa. Malayo pa itong pila na ito para dyan sa gasoline station. Sobrang daming pila. Kahit na pumunta pala kami ng madaling araw, ganito na pala ang pila. Dito na sila natutulog, guys. Ko. Dito na natutulog ang mga tao. Pagkain dyan, oh. Dito na natutulog talaga sila. Wala. Itong pila rin to, paikot. Ano naman tong pilang to? Itong sasakyan Ay, pati sa bangko doon. Mas grabe ngayon kaysa kahapon na naman. Pati sasakyan, nakapila. Bakit gano'n? Pagrabe ng pagrabe. Nagra-round na ito rin nito, oh. Pagrabe ng pagrabe ang ano itong pilang to, di ko maintindihan. Basot naglibot na sasakyan dito, oh. Oh my God. Saan papunta ito na naman na pila? Mas grabe doon, hindi ko nakunan kanina, sayang. Grabe doon, grabe ang pila. Ay, ang oras na, ganito lang ang oras 6:06. Dito na din. Ay, dito Diyos ko, sila ito natulog. mga ito, nagpila ng gusto ko. Hindi, wala na tayo. Nililikot pala nila itong Nakaklose lahat ng parkingan. Oh my God, good Lord, please, maawa ka. Ano yung mga iba, anong pila ito? Unsa man nga pila, sir? Unsa man nga pila? Gasoline. Gasoline? Asa dapit? Petron. Petron? Ay, ginoo ko. Continuation na itong pikas. Oh my God, continuation. Grabe. My God. Oh my God. Ano na lang, wala ng pila hanggang dito paikot-ikot na sila. Ala, paikot-ikot. Naikot nila itong mall. Yung gasoline station na yun na malapit sa simbahan dito sa Cathedral. Pila, paikot pa. Punta nga tayo at ipakita natin kung saan yung gasoline station na yun. Anong parkingan mo dyan? Ala, Diyos ko naman. Nakakalungkot. Ang daming pumila na hindi na natutulog. Ano na ang buhay na ito? Sa Petron daw. Petron dito. Dito pila. Yung pila pa doon. Pila pa dito. Yun ang continuation ng mall. Oh my God. Grabe naman. Haba ng pila, guys. Kung ano, may tao pang nakapila. Akala ko sabi nila darating na. Ay, Diyos ko. Akala ko darating na ang stock. Darating nga ngayon daw, kaya tayong pila. Ala. Ay, ibig sabihin, meron na dyan. Meron na? Ay, meron na. Ay, salamat. Meron na. Meron na, oh. Oh? Diyos ko, my God. Daming tao. Ang daming tao. Hanggang dulo, hanggang doon. Meron na. Inandar na nila eh. Yan o, dami mo nakapilang mga tangkitang container. Oh my God. Daming galon container. Grabe, ang container na lang. Mga motor pa. Diyos ko, motor pa. Inikot talaga nila dito. Madaling araw ito sila. Hindi na natulog. Dito na talaga. Tayo dyan. My God. Gasolina rin eh. Saan tayo pipila? Tingnan kaya natin dun sa kabila. Mag-announce ka na lang na kung mayroong gasolina yun, pick upin namin kampo na. Kahit mga nabagpun dyan, kapag na tayo pumila. Mayroong pumila eh. Kaya nga. Grabe ito continuation yan hanggang dun sa kantong yan. Paikot pa ito. Paikot pa yan. Kasi mag-aaway-aaway. Papunta lahat doon sa gasoline station na yun. Wala, nakakatakot na ito. Baka mamaya may mga mag-aaway-aaway pa dyan Tsaka naman silang nakapila. Agawan ng pila. Tsaka naman silang nakapila. Ganyan, believe ka naman, talagang matyaga. Yan, very proud ako dahil ang mga kapwa Pilipino ay talagang pasensyoso talaga. At maaga pa. Diyos ko. Kahit na sige pila sila. Wala kang sasakyan, ayaw lang mga yung mga iba. Walang
Ayan, mag-almusal na muna tayo dito guys. Mag-coffee na muna tayo. Tapos pag-isipan natin mabuti mamaya kung saan tayo makakapila, makakakuha ng gasoline. Magkano sa kaya dyan? May pulis sa loob. Kaya nakabulong. Kita pantay pulis yun eh. Kaya nagkadalalo mo na. Nandito. $6:45 pa lang. Ganyan na ang eksena. Ano naman dito kay Florencio? Dito. Ang pila rin. Ang pila rin. Yan, pila na yan dyan. Yan dito. Diyos ko. Yan. Sus, kung ipila ng haba-haba ko. Huwag natin tayo muna magpumpaya na. Ikot pa pala ang pila. Oh, paikot pa oh. Meron din sa kabila. Hanggang doon oh. Sabo. Ay salamat nung kay na kay Tango nung dako kayong tabang ngarong panahon na ni nung. Yun, sarap ng taho ni Manong. How man? O lagi. Maraming matamis. Ay wag, katamtaman wag. Oo. Taman pa. Tagalog ba rin yun? Katamtaman lang. Marunong si Manong ng Tagalog. Bisaya ba ako nung Bisaya. Gitagalog lang na ako kay na ako sa vlog. Bisayang kato. Nag-vlogger man ko. Ayan na. Hello! Alam. Suha sa vlog ko. Di ana. Ayun na. Namalit Pila ni. sa midiri, pila. Pila lagi, grabe. Diyos ko. My God. Ang taasa. Andito kami sa pila ngayon dito sa Burgos. Tingnan mo yan ang haba. Oh. My God, kailan kaya kami matatapos nito? My God. Oh. Ang dami. Salamat nong. Sige. Good luck. Kami sa linya guys para sa gasolina at may narinig kaming malakas na tugtugin. Ayun, nakita mo yon? Grabe yung service ng gasol ano? Hindi pala gasol, sabi kasi ng asawa ko gasol eh. Ang pangalan niya is ewan kung anong pangalan niyang orange na yan. Ang laki ng ay naku, ang haba ng pila guys, grabe. Oh my God. Oh, balik ko pa yan. Doon sa unahan pa ng simbahan. Ganon. Ang layo namin. At marami pa sa likod namin. Ito ang situation. Nandito pa rin kami sa tapat nito. Malapit sa Servitec. Ang bagal ng usad. It's 10:36 na. Nandito kami 6 o'clock. Ay, wala pang 6 o'clock na yata kanina. Grabe na. Madilim pa kanina eh. 12:01. From 6 o'clock to 12:01. Ang biyahe namin from Matiga Hotel, the distance will be, alam nyo, ang bagal na palang umusad ng, ang hirap ng biyahehin ng Matiga Hotel to Servitec. My God. Ilan lang na steps yan ha? 6 hours namin na tinahak. 6 hours. Let's say mga ilang meters lang. Mga siguro 100 meters away. Ayan. 6 hours na biyahe.
Grabe, hirap. Yan ang eksena, CR everywhere. Guys, 1:15 in the afternoon at today is 24th of December and then wala pa kaming naihanda kahit isang tinapay na kakainin mamayang midnight. So, iwanan ko muna ito at ako'y lalakad doon kung saan ako makapadpad ngayon. At dito ay wala ring CR na available para sa atin kaya mag-CR din ako siguro sa mall. Higar! Ito ang pila namin guys, kanina pang madaling araw kami dyan, tagal namin. Kaya paikot doon, ipapakita ko. Nandito kami sa corner, yan papunta doon sa pinaka dulo, ang layo pa. Halika, sama tayo, tatawid ako. Dito yon hanggang dito sa ayan ang dami pang pila. Hindi ko alam kung anong oras kaya matatapos yung pila namin. Grabe. Nakakalungkot kasi Pasko ngayon, 24 ng December. Sabi pa nga magbubong sana sila ng umaga ngayon para sa ganun Pasko meron na kaming bubong. Wala. Tingnan nyo naman ito. Halika, obserbahan natin ang takbo ng pila. Grabe. Ayan guys, ito ang pila, ito hihintayin namin, hindi ko alam kung anong oras, baka abutan na kami ng midnight. Wala kailangan namin pumila dahil hanggat wala kaming gasolina, hindi mabubungan yung bahay namin. Kanina nga umulan na ayan hello, grabe, oh my god, look at this. Marami pang nakapila doon, ayan. Ay, salamat. At 4:17 PM, nakita na namin ang Caltex, malapit-lapit na. Ay, salamat. Diyos ko, haggard looking na kami. Ano kaya itong tinitinda niyan? Curious ako guys. Puntahan kaya natin. Haggard looking na ba? Okay pa. Mukha pa namang tao. Hindi pa kami kumakain guys. Wala pang lunch Wala yan. pang tanghalian. Pero mataba pa rin. May reserba. May reserba, ang dami daming reserba Pwede pa kami. Daming reserba Pwede pa tayo, hindi pa kahit mga 3 araw pa pwede pa siguro. Pwede pa kahit 1 linggo. Pwede, kayang-kaya pa. Pero sa totoo lang, puntahan ko na yung may tinuhog doon na amoy-amoy dito. Tingnan lang machika-chika. So guys, ano yun? Unsa man ha? Isaw na ma'am. Isaw? Murag lami manggod. Mupalit ko doy bi? Tagpila na? Tagpila? 5.20? Gay tag 40 bi? Take out. Na ra. Among kanon dito. Lami gunda oy. Lami How is it? Lami. My God guys, sumulan na. My God, no. Ano ba ito? Ako'y kinakabahan kasi alam nyo, nahulaan nila na 25 kanila merong low pressure area na magdadaan sa Mindanao. Ay, ewan. Ako'y nag-alala guys. My God, I don't know. Ano na? Okay lang? Sarap tabintana mo. Ayan, nasiraan sila ng sasakyan luya. Nakakaawa sila naulanan na. My God, nawala na yung pila nila, naulanan na. Kawawa naman yung mga ibang nakapila dito guys, nabasa na. Oras ngayon ay kita mo Wala, sumusulan ka na mga ano, talaga sige pa rin.
Marami pa diyang mga naka-standby, oh. My God, guys. Lisura kaayo, oy. Oh my God. Takas na. Oh my God, wag naman. Tama na. Tama na. Tama na ang ulan. Grabe naman. Balikan na. Balikan na naman. Ganyan katibay mga Pinoy. Madiskarte at matibay. Ayan. Ang mga kapwa ko Pilipino ay matitibay. Walang inuurungan. Matatag. Masukot na, bibiling mo kumain na masukot yan. Ako nila yan, nakakadiri. Ilagay mo dito, oh. Oh my God, 450. Ayan, kami na ang sunod. Ayun na, kakargahan na. Din, ay nako, salamat Lord God. Wow! From 5 a.m. to 4:50 p.m. ang pila namin, guys. Success, thank you Lord God. May kabayaran din ang pagtitiis. Kailangang matibay lang. Matibay sa mga pagsubok. Strong to be strong. Have faith. Tingnan sila, oh. Oh God. Oh my goodness! Nandito kami sa bilihan ng lechon, pila din. Ang layo din ang pila matapos sa gasolina. Eto na naman kami. Iyak na ako nito. Ay, ewan. Tawanan mo. Tawanan mo ang iyong problema. Yung kasama ko, guys, nangungonsumi sa akin. Konsumido na sa akin yan. Kasi ang ingay ko daw. Ano? Ano masabi mo? Hello? Tignan mo naman, paano nila nakakain. Huwag natin kumain ng baboy yun. Wag na! Wag na? Ba't ka pa kasi kakain yan? Ang mahal-mahal na nga, pinipilahan pa. Nakakasakit naman. Wag na, kaya mo na. Wala pang gastos. O, di ba? Kain na lang tayong tuna. Century tuna, patalastas natin. Century tuna, it's healthy. Diba? Tayo sa ICM mo guys. Bibili tayong pagsalu-saluhan kung meron pa. Ayan, umulan. Pero humupa naman, nawala naman ang ulan. Ngayon nandito na kami. Ang ingay ng generator. Ang ingay. Nakabili na. Bili tayo dito guys. Sa ICM. Hindi na ako nakaluto guys. Alam nyo naman, wala kaming tubig, walang kuryente. Kaya, ang binili ko na lang is, bumili ako ng maliit na, 1/2 gallon na ice cream. Tapos, mga mainom, mga mainom. Dahil alam ko naman magluto ng pizza, yun na lang lulutuin ko na idagdag. And then, bumili siya ng, iniintay ko dito kasi nandito kami sa, ito guys, nandito kami sa Mang Inasal. Andun siya, iniintay ako. Kanina pa kasi kami naglibot-libot at gusto kong bumili ng cake. Kaso mo nga lang, guys, yung bilihan ng cake ay sarado na. Inabot tayo ng pagsasara ng Goldilocks and then may bukas man dito yung red ribbon. Sobrang haba ng pila, kaya walang cake. Ang ginawa ko na lang ay binawi ko na lang sa mga ganito. Masaya na sila dito. Yung ito, ewan ko kung saan galing to. Yung sa, gusto nila ito yung squid, dried squid, at saka yung chips, at saka, alam nyo kasi, at saka yung Kellogg's na, yan, Kellogg's na Honey Crunch. Ayan, Honey Crunch. At saka marami akong, may cranberry na juice, yung aloe vera, at saka Royal, tsaka Coca-Cola, yun ang hinanda ko. Handa na yun, tama na yun. At dito naman, hindi ko alam kung anong in-order ng asawa ko. Bumili raw siya ng palabok, chicken. At sabi ko sa kanya, kumuha ka ng medyo damihan mo yung empanada dahil dried yun, hindi basta-basta mapanis dahil wala nga po kaming refrigerator. Yun po, ang handa namin tonight.
So, yun na po ang naging lakad namin today. Nakita nyo naman, may mga pagpighati, pero ayun, nakakabangon naman unti-unti at sana naman ay humihingi po ako ng prayers para sa amin dito sa Bohol, na sana makabangon kami kaagad at sana ay suportahan nyo lagi at lagi lang kayo nandyan sa ating channel. Magkita-kita tayo uli next time. See you on the next video, guys. Merry Christmas and a Happy New Year. Prosperous, healthy, at sana matapos na nga yung COVID. Ngayon ay parang wala naman. Wala na akong balita na may COVID. Kaya normal na ang pamumuhay namin. Pero ang kulang na lang itong pagtanggal nitong mask. Pero hindi pa rin kami nagtatanggal. Nandyan pa rin yan. Doon sa pila ng gasolina, walang social distancing, pero awa naman ng Diyos, nakaraos. At saka hoping for a better New Year for us all. God bless us all. Mabuhay ang mga Filipinos. Mabuhay kami dito sa Bohol. Matitibay. Okay, bye-bye. Yes, let's go home na, guys. I don't know what is that. Okay, let's go. Bye-bye. Magbabay ka na. Red ribbon, pinipilahan po to kanina pa. Kaya hindi na po kami kumuha ng cake. Okay na yung magluto na lang ako ng, excuse me po, magluto na lang ako ng pizza. Yun na lang pandagdag namin sa kinuha ni Edgar na manginasal. Yun ang handa namin. Okay na. Makakaraos din. Kaya natin to.